Hi Fire Signs, Aris Leo and Sagittarius, welcome po sa ating channel At ito ay yung weekly kabay tarot reading for November 19 to 25, 2023 Please be mind that this is channel reading po so maaari kayo makarelito hindi just take what resonates Gamitin ang reading na ito bilang kabay lamang Balik po kayo dito bukas para sa ating daily kabay tarot reading Please like, subscribe and click bell button for notification Para po updated po kayo sa daily tarot reading natin para po sa gusto magpa-reading, maaari nyo pong makuhang link na sa description box po ito. Message nyo lang po ako sa messenger. Maraming maraming salamat po. Spirits guys, ano po ang... Ano po ang ganap for this week para po kay Aries, Leo, and Sagittarius? Ngayong November 19 to 25, 2023. So, may uh, may ending. May isang bagay o tao na pagkawala, may ending pong magaganap, magkaroon po ng transition or transformation sa inyong buhay, papasok na po kayo sa inyong uh, new cycle sa inyong buhay. So, ending with beginning, bagong simula. Maari ring may break up dito or paghiwalay or pag cool off. Or end of contract. Wow. May marireceive kayong regalo. Regalo from the universe o regalo sa isang tao. Uh, pwede din itong tulong. Hmm. Mm. Kasi ang um, some of you nakaranas ng poverty. Ah, mm. uh, nagkaroon ng disbalance sa inyong kaperahan or nahirapan po kayo sa inyong pakiramdam ngayon. So let's see. Baka nahirapan kayo sa pag-move on kasi may ending dito eh. Papasok na kayo sa inyong new beginning sa inyong buhay. Spirits guys, ano po ang mensahe niyo po para kay Aris, Leo, and Sagittarius for this week po from November 19 to 25, 2023. Ah... Uh, Ayun. Uh, may temptation po dito. Secret temptation. Being led astray. So, may temptation dito. Isang sekreto. Maaring magkaroon ng clarity sa week na ito. May malaman kang sekreto or kayo po ang may sekreto. Hmm, Magkaroon talaga ng clarity dito kasi you create open communication. Nakaraon ng pag-uusap Spirits guys, ano po ang energy po ni Aries Leo and Sagittarius ngayong November 19 to 25, 2023 Spirit Guides. Clarification of this reverse card po. Clarification of this reverse card. Career and money. Career and money. Career and money ni Aris, Leo, and Sagittarius November 19 to 25 this week po, spirits guides. Love and Romance, Love and Romance, of Love Partnership and Romance ni Aris Leo and Sagittarius. Ngayon November 19 to 25. Clarification of this reverse card. By the way, uh, Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius, upload na po yung monthly reading nyo. Monthly Gabay Tarot reading for November, for December 2023. Uh, visit nyo lang po sa channel natin. Scroll down nyo lang po. Andun po yung uh, monthly Gabay Tarot reading for December 2023. Separated video po yung Aries, Leo, and Sagittarius. Ngayong November Mm, 19 to 25, weekly gabay tarot reading niyo po. You have reverse card. Nagkaroon ng moving on dito kasi nagkaroon ng ending. It might be may paghiwalay o pagkawala ng isang bagay o isang tao. Ayun, you are decided to move on po. This is a hope sign. Nakamove on ka na sa lahat ng unos na nagdaan. At tanggap mo na ang mga nangyayari. Ah, uh, pinapatawad mo na yung sarili ang sila at ang ang sitwasyon. So nagkaroon ng healing dito and growth sa araw sa araw na ito o sa week na ito. And this is a reverse card. The clar clarification of your first card. Nagkaroon po ng isang uh, stagnation, inability to take, to take an action. On, uh, uh, may tao dito na naging defensive or, or sobra mag -react. Ayon, may nangyari na ending um, o hindi etanggap ang new beginning sa buhay kasi may nakita ako dito eh na uh, na nagkaroon ng weakness. Oo, uh -huh. dahil sa nagkaroon ng endings naganap sa week na ito. And may kakilala kayong immature, nagbibigay sakit ng ulo. At Mag-ingat sa taong manuloko o self-centered na tao. So, this is a sign na may toxic na lalaki sa buhay mo o matigas ang kanyang ulo. So, mabilis din siyang mag-react or defensive siya na tao. Sa buhay karera at sa kaperahan, sa buhay karera at sa kaperahan, nagkaroon po dito ng isang uh, wealth family. This is wealth, family, inheritance. This is all about money. Kaya nagkaroon ng bag, uh, gift dito or tulong. May mak makakatanggap ka ng mana, pension, retirement o masaganang ani sa buhay. Nagkaroon ng magandang resulta ang inyong proyekto o inyong karera, buhay karera. Nagkaroon ng financial stability dito. Basta po may matanggap kayo isang gift or tulong. So this is the clarification of your card here. Na may gift na dumating. Gift from the universe or gift sa isang tao na sinishare niya ang kanyang blessings. So nakikita ko dito na spend time sa family. Mm -mm, Nagpaplano ka rin na mag-save ng money para sa family mo. And nakikita ko rin dito nag-save ka para sa inyong sarili. May plano kayo ng pamilya mo na magbuo ng family business at full support ang pamilya mo sa plano mong negosyo. Ang ilan ay may alok na business partnership with close friends. Ang ilan din dito, may posibilidad na bibili kayo ng property ngayon. So, ayun. Uh, full support ang inyong family sa inyong plano sa buhay. and the, uh, And the clarification is a reverse card. This is may taong perfectionist mm -mm. na disappointment sa isang bagay o sa isang tao. Maaring ding ikaw ito. So, disappointed ka ngayon sa relasyon o sa inyong kapwa, katrabaho, kasi may high hopes at expectation ka kasi na hindi niya nabigay. It might be your boss or your kagroupmate or coworker. Para sa... Uh, may damating na opportunity pero hindi nagpatuloy hmm. Siguro, yung offer na yun is scam So, that is good That is a blessing kasi hindi siya natuloy Ayun, may tao rin din dito na hiningan mo ng tulong Pero tinanggihan ka hmm. May tao rin dito na hiningan mo ng tulong Pero tinanggihan ka kaagad Hindi siya handang magbigay ng tulong sa inyo And sa buhay ka ah, sa buhay, pag-ibig sa inyong sarili, self-love and partnership. This is a reverse card. Nagkaroon ng delay po sa pag-aantay sa isang tao sa kaperahan o sa isang sitwasyon na magaganap. Nagkaroon din dito ng failure of relationship. Kaya nagkaroon ng ending dito. Pagkawala ng isang tao. Mm -hmm or some of you nagkaroon ng problema sa inyong sarili at sa inyong buhay pag-ibig kasi may naulit na namang problema na nangyari na noon. Ayun, may natanggap ka palang opportunity dito. Pero hindi mo tinanggap dahil meron kang dahilan. So this is also means nagkaroon talaga ng delay sa matagal mong inaantay. Discard also means may pinupush ka na situation na hindi naman dapat kasi hindi ito nakatadahan na sa inyo. So some of you uncomfortable po sa changes sa inyong buhay, sa inyong buhay, sa inyong relasyon, ayun, uncomfortable pa kayo. So remember, this is only temporary. And the clarification is at the end of the week, magkaroon ng harmony harmony dito, pagkakaisa ng isang pamilya or sa isang magpartner. You are making memories. And some of you, yung magkarelasyon, ipakilala mo na yung partner mo sa pamilya mo. Some, masaya kayo ngayon kasi very supportive ang inyong family. Nakikita ko dito, ilang cards na nagsabi na very supportive yung mga taong malapit sa inyo. And kung single ka, may mamit kang tao na mag-open up sa inyo about your past. Ayun. Mag-open up ka sa kanya about your past. Siguro ka-date mo ito or matalik mo kaibigan. Na handang makinig. Hidden truth. Anong iniisip mo? Anong iniisip niya? Hidden truth, anong iniisip mo? Anong iniisip niya? Para po sa mga single na Aris, Leo, and Sagittarius. I am not available. Hidden truth, anong iniisip mo? Anong iniisip niya? Para po sa mga may relasyon. Aris, Leo, and Sagittarius. You speak to me through music. Love advice po para sa mga singers dyan. Uh, love advice sa mga nahihirapan ngayon. Kasi nagkaroon ng ending. Pero nagkaroon naman ng happiness dito. Para po kay Aris Leo and Sagittarius, Spirit's Guides, So take time to the nature. Be one with nature. Spirit guys ano pa po yung mensahe niyo po para magkaroon ng self-love? Para mas magkaroon ng self-love or mas mahalin ng kanilang sarili? Bloom even if no one is watching. Ganda ng reading na ito sa buhay pag-ibig. Nagkaroon ng sudden change sa buhay kahit nahirapan kayo. Oh, ayun. Nagkaroon ng problema and at the end of the week, at the end of the day, nagkaroon ng harmony pagkakaisa. Spirit Guides. Para po sa buhay mag-asawa sa may relasyon sa magjawa po. Aries, Leo, and Sagittarius. Oo, may away talaga. Pero don't worry. May nakita naman akong harmony, harmony dito. Magkakaayos din kayo. So, intense. The intensity of a true soul connection includes great highs and great lows. Heart. You begin to feel your heart beat faster when you are close. Spirits, guys, ano po ang wisdom message nyo po para kay Aries, Leo, and Sagittarius ngayong week na yung ito, November 19 to 25 po. Wow! One, two, three. Prosperity. The universe is pouring its abundance out to you. Be open to receive it. So open your arms to receive it. Claim nyo na ang abundance. Prosperity. Hmm. Nadarating sa inyong buhay. Ito yun. Yung gift from the universe, blessings. Kasi may nakita ko dito ang pagtanggap ng isang malaking pera eh. Maaring mana. Pagtaas ng swelto. Yung bayad ng isang kliyente o customer. Don't back down. Stand up for what you believe is right. Spirits guys, kabo advice nyo po para kay uh, Aris Leo and Sagittarius ngayong November 19 to 25, 2023. Hmm, may tanong si Universe sa inyo, what do you need to release? Is it emotion ba? Is it matagal na sekreto na magkaroon ng clarity? be bold and make the first move. So, kailangan nyo kayo ang mag-open up sa inyong partner, sa inyong kakilala na nagkaroon kayo ng sekreto. Nang hirapan na kayo. So, may open up din dito eh. Open communication and sa buhay, karera at kaperahan mo. So, that is the advice na be bold and make the first move. Stand up for what you believe is right. Create open communication. Spirits, guys, angels, archangels, guardian angels. Message nyo po para kay Aris Leo and Sagittarius ngayong week na ito from November 19 to 25, 2023. Message from Archangel Hope. Look for a cosmic gift. Remember you deserved it. Gift, gift. Hmm. That is a clarif clarification na may darating talaga na gift from the universe. Tutulong po sila sa inyo. And be open to receive it. Kasi this is abundance. Prosperity. Kasi nahirapan kayo dito, di ba? Ayun. Ito na yung sagot. Ang ganda. Message from Archangel Jeremiel. Learn from your challenges, relax, and trust. That is your reading po, Aris Leo and Sagittarius for this week. Please like, subscribe, and click bell button for notification para, para po updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.